So kabantay ka na lami na kay katulog pero dili ka pwede matulog tungod kay na kay mga angay pang buhaton or siguro lami na kay na nakatulog na jud ka and then pukawon lang jud ka sa mga walay sense ng mga pamukaw no or maybe na mga disturbance no. So mo na siya tong istoryahan ka pa na episode. Hi, this is Owen and this is IMOHA Podcast. So in this episode, we will talk about sleep and disturbance. And speaking of disturbance, by the way, basig na ko yung mga background noises sa na recording because saba dyan kaya akong environment and basig dili na ko makaya sa edit or ako ang mga noise cancellation ng mga technique. And ana manggod kay tungod kay fiesta din and pasensya lang ko and regardless sa akong environment and need jud gyapon ko maghimo og mga content no. So mo na siya. So sa dili ta magsugod atong paminahon kung kinsa tong sponsors. So, I got a story online, a 99-year-old boy na dili pa siya human ug tuon bisan tuog mga alas 11:30 na sa gabi, no? And still doing his homework, no? Na math, na English, na tanan, no? And nag-asya siyang daddy ba na, if daddy, pwede na ako matulog. Pero ang daddy ni sulti ba na, pwede makahuwat pa kag mga another half an hour. Siguro matulog ta mga alas 12 na sa gabi, no? So, way mahimo ang bata, pero kabalo ang daddy nga, kapoy kita ng bata, no? So, ang daddy, so siguro siya ko, sige, kuhaan lang tika gatas. So, ang daddy tao, adto sa kusina. And then, pagbalik niya, ang bata natulog na sa table. So, makingon siya, siguro, siguro kaabot ang bata sa duka, siguro kaya, no? So, and siguro, nakin siya, sige, dadon lang na ako ang bata, taon siya ang room. And then, all of a sudden, dito na di ay kutob ang bata, no? So, wala na ni mata ang bata, no? So, nadala siya sa hospital, but ang diagnosis daw is sleep deprivation. Kulang-kulang sa tulog and then excessive mental health and then physical exhaustion. No? And then that's the whole story. No? So makaingon kita na sleep is very important. And then even ako, nako'y sleep disorder. No? Nako'y mga instances na dili na ko makatulog. No? And kung makatulog magani ko, dali pa sa kay ko pamaton and dugay na kay ko makatulog ug balik. No? And that's one of my challenges. No? And nako'y mga buhaton such as editing, such as recording, such as daghan kay mga buhaton here in the computer, no? But we all know that because of the technology, no, daghan kay mga effects, kaning internet, kaning mga gadgets, no, daghan kay maingon nila na we have lesser attention span, atong focus, no, and also dependent pa kita sa mga technology and wala na tayo mga magmakaingon tag self-reliance, no? And isa sa pud na ang sleep deprivation, no? Kulang-kulang sa tulog. And mao na I will sleep if I have the chance to sleep. And daghan kay mga musulti ba na dili mo ko basta-basta makatulog kay nabi ako'y trabaho. And daghan kayo, no? Ang uban overwork, ang uban mga overtime lang yun, di ba? And I think okay ra man na is because those are the important things na kailangan gyud ta mo trabaho, di ba? Maybe let's just take out the unnecessary phone activities, no? And then maybe let's go to sleep, no? And again, kung nakadungog mo sa akong episode ng katong unproductive, na yung mga unproductive apps nato na dili gid angay. And nakoy gipang sulti dito about unproductivity sa ato ang mga kinabuhi, no? So muna siya, no? I think really sleep is very important, no? And speaking of sleep, by the way, no? During grade school, member ko sa usa ka drum and bugle corps, no? And I used the Scotch tenor drums, kabantay mo na kanang tug dug dug dug. So I used to play that one back in my elementary years, no? And then nami gitawag og Jana. No? And those are our early parades, no? Na alas 4 sa kadlaw na kailangan gyud mi mo parade, no? I don't know kung ano Jana ang tawagan, no? So kadlaw mi mag-parade and then alas 4 sa kadlaw, no? Full uniform, no instructor. I don't know the reason nga no kailangan gid mi kadlawon mi mag-parade. And then tanan man tani ana nga nangatulog naman gid, di ba? So basta magsaba-saba lang gid mi, no. And ingon sila na practice daw ko na sa kadlawon. And then mapangutan ako ba, really mag-practice mi kadlawon? I mean, kadlawon mi magsaba-saba. And anyway, those are during my grade school years, no? And muna siyang panahon na namin sa province and then 1990s pa tong mga panahon na, no? So may ko dugay-dugay na gito during my early years, no? Sa grade school, no? Gabi lang or maybe makayong tagani ng kadlaw, no? Naay nagparade yung kadlawong dako. So dito ko naka-remember na really mo man ang gibuhat na mo sa una, no? Jana. Just I don't know kung ano Jana ang gitawag ana. But anyway, kay muna fiesta magudvong panahon na, no? So basta fiesta kabalo na kana, no? Na yung mga happenings every time na yung mga na yung mga pangaji sa gabi or na yung mga games or na yung mga entertainment, mga video kay, di ba? So more or less mga tulog ng mga tao na mga alas 2 sa kadlaw. But again, after sa alas 2 sa kadlaw, na ay alas 4 sa kadlaw na po, nga magsaba-saba ng mga drums, no? Or wala lagi, parade lagi ko, no? Just to honor the fiesta, no? So meaning, tagaan lang ni mo duha ka oras ang usa ka tawo para matulog and then dinha na time na magsaba-saba na saga. And again, our topic is all about sleep and disturbance, di ba?
So karon ning gawas ko sa balay and pagtan-aw nako walay ni appeal nga mga homeowners sa parade no. So basically ang drum and bugle corps lang yun nga nagpractice din ha sa dalan. And then wala man gani nagkadimao ang ilahang mga tukar, ang mga drummers pataka lang. Ngayon kag saba-saba lang yun na, di ba? So if magsaba-saba man gantahan ni then at least tapong lang tani ang pagtukar no. At least dili pug makaingon ba na samo ka sa gayo kadlawong dako daghang kay mga tulog ana, di ba? So anyway, so it doesn't really make sense. I mean, what's the purpose? Ngano kailangan pa na mag-parade sa kadlawon? I think we can honor the fiesta in the other way. Like prayers, di ba? Sa gabi, natin mga pangadji, na mga novena or something, di ba? Wala, dili kay kuan ka details about sa pangadji sa fiesta, but at least those are the things nga we honor also our fiesta or kinsa mga santos din na atong pang-honor, di ba? I mean, not even one person sa mga homeowners na nang-appeal sa parade, no? Siguro nangatulog sila mga homeowners or maybe, I don't know kung natulog ba sila kay gamay man kayang subdivision, kay saba man kayo. So, I don't know kung nakatulog sila, di ba? But that's the sense. I mean, we are already in the modern age, no? Na yung mga tao na mga nag-work from home or maybe nagtabaho in a graveyard shift, no? And then saba kayo. Ano sa may isultin lang silang kliyente, di ba? So, and even mga tao man siguro na may nagtabaho pagbuntag, and for sure, kailangan pag yun silang mga tulog, di ba? And makaingon ta, ang entertainment sa gabi, 2:00 na sa kadlaw na human, and then napay 4:00 sa kadlaw na magsugod na sa duparin, magsaba-saba. So, basically, ang mga tao na motabaho sa adlawan, walay tulog. It's because, kana lagi, no? Napay extra na mga disturbance, no? And even ang mga bata, nakamata, it's because saba kayo, no? And napay down sila klase, no? I guess the reason nga no kailangan sila mag-parade, it's because of our katong mga 1990 na mga 1991, 1992 na mga culture nato, no. And until karon wala pa gyapon ko kabalo kung ano magsaba-saba gyapon sila in ana, no. At least man tanin no kung magsaba-saba sila, at least dadon nila ang berhen, na sila mga candle, di ba? Samba lang yun, no. And that's the thing na wala ko kasabot na at this part of this episode, no. So this is a little bit rant siguro sa katong mga drum and bugle corps nga magsaba-saba without purpose, no. Or siguro kung mag-practice mga mo, maybe it's not the right time to practice sa kadlaw, no? What's the point here? Or maybe the idea here, no, na maybe it's time for us to adjust that culture, no? Those non-sensible, no? Or malamang yung mga culture na dapat natong i-preserve, di ba? But naging mga times bod ng mga culture na to na kailangan na sa siguro tangon, di ba? And that's one of it. Siguro nakakita na to, no, that the world is really have this transition to the question nga, is this what they need? Or maybe is that what they want? No? If ever ikaw may organization mo na magparade ka, ikaw may maghimo sa program, no? Na maghimo ka sa program na kailangan pag yun magparade sa kadlawon. And maybe you ask yourself, is it what they need sa mga homeowners or maybe sa, sa community? Or is that what they want? If that's what they want, then siguro tagaan na to. No, walay reklamo. If those are the answers are no, naman yung walay ganahan, walay nang hinanlan, ana, di ba? And maybe let's make a sensible reason po, no? Na maybe siguro let's convince them, no? Ano kailangan sila, ana, no? And that's the point. Siguro let's just tailor fit the needs of the people, not just because of the culture, di ba? I don't know, kamo mga naminaw karon. Is it really sensible nga kailangan magparade sa kadlawon? Or siguro kung naka-experience pa mo at this time, no, in 2021, kung napa mo yung mga na-experience ana, nga naay magparade sa kadlawon, ask yourself, ngano nagparade sila? Or ask yourself, ngano na ang mag-iinana ng mga celebration? Unsay sense ana? And yeah, I think that's really a bit rant, or maybe I could say na wag miyong kog gamayng reklamo, no? And I know our topic is all about sleep, and we should maximize also our sleep, and also at least, di ba, kabaluta kung unsay mga disturbance nato na sa mga palibot. But at least we are also, sensible sa mga itong mga silingan sa daw. So, or maybe we can also maximize our sleep by minimizing the unnecessary things. Maybe ka na, di ba? So, both, di ba? I think the apps is also a disturbance, and also other people are also the disturbances. One of it is kato. Moto siya kumasulti karon now about the parade. Ngano kadlawon bagid mag-parade, no? And also maybe siguro ang atong mga apps karon, those are the mode of personal disturbance nato sa atong mga pagkatulog, di ba? I think mo na siya ang ako ang really my final point for that man, no? And yeah, I think kabalo kita na dagan kay mga health benefits sa aning pagkatulog, no? And I think dinira ko to bang akong episode kay taon-taon mutulog na sad ko, and taon-taon magsugod na sa ng parade and ma-disturb na sa tangtanan, and I don't know if my recording na yung mga nadungog na in the background noises, no? So anyway, and I think I already delivered the point that I really want, and hopefully we can adjust all those things. Maybe we can just take out those mga nonsensible na mga culture nato, and also just maximize our sleep, okay?
And if you like this kind of things, so please follow us for more. And ayun lang yung kalimti. Basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, maginasara. Yan na podcast para sa IMOHA. I'll see you in the next episode and sleep well and stay awesome. Bye-bye.